guys, ganyan yung itsura natin ano sa 5.5 na height dito sa motor na Yamaha MT-10. So ayan guys, MT-10, Yamaha MT-10 lang ang malakas. At ito yung kanyang tambucho ano. Ito. Grabe, sakit ng tenga ko. So ayan guys, ito yung ating tinetest drive ngayon ano. So ito yung 2020 or 2021. So far wala pa namang bagong labas na all new model ng MT-10 ano. So ito pa rin ang hanggang ngayon ito pa din yung makikita mo sa showroom, sa kasa, at ganito pa rin yung mabibili mo na model ano, so MT-10. So guys, mukha siyang robot yung harapan niya no. Kita mo no, mukha siyang Decepticon. So ang laki ng radiator niya guys no. Meron siyang ayan, liquid cool, water cool na radiator. Sa baba sa tingin ko yun ay air cool ano. At ito yung 43mm or 43mm na KYB front suspension. At meron siyang radial mount na disc brake ano, caliper ayan no. So floating disc siya. Yan yung malalaman kung bakit sinawag na floating disc ano. So pag umiikot siya para siya nakalutang lang no. At ang kanyang gulong, lapad ng gulong is 120/70/17. Ayan yung kanyang gulong sa harapan ano. So ito ay 4 piston din yung kanyang caliper. At syempre malakas ang preno niya. Kabilaan ano, dalawa. At ito yung kanyang steering damper. Ito sa ilalim kung nakikita nyo guys. Yan yung kapag mabilis yung takbo natin is tumitigas siya. At kapag mabagal naman yung takbo natin is lumalambot yung kanyang steering ano. Kaya napakagaan ng manibela niya guys. Sa napakabigat nito nadadrive natin ano. Ayan. So ang makina nito is galing sa 2015 YZF R1. Galing sa sports bike, kaya naman napakalakas niya guys ano. So niretune lang siya para dito sa model na Master of Torque. At napakalakas talaga ng torque niya no. So ito yung flagship guys. Meron siya ditong ayan yung decal na MT-10. Syempre original yung kanyang rear set. Naka-Brembo na ang tawag dito cylinder ano. So naka-Brembo din siya no. At yung tambucho niya guys, Austin Racing no. So I'm not sure kung titanium siya, pero kita nyo naman ang ganda. Short lang din siya, kaya naman napakalakas ng kanyang tunog ng tambucho. So punong-puno yung kanyang makina guys. Kung makikita nyo, ayan no, talagang ang laki. Ha? Meron. Ano pangalan mo? Akala ko paalisin mo ako kasi pumasok na ako dito kunin ko. Ito pala. Ito yung kaibigan kong taga Davao. Ayan. Dito din kami natambay no, nandito. Kaya nag-lockdown, kaya bumalik agad ng Davao. Babae yan. Lady motovlogger din siya. Ayan. Shoutout sa'yo Reggie. So yun guys ano. Dito tayo sa left side. So meron siyang quick shifter na din. Ayan oh. So equip siya ng quick shifter, kaya naman kahit hindi mo napisilin yung clutch niya pag magkakambyo ka pataas is pwede mo nang idiretso yung kambyo ano. Kahit hindi mo ibaba yung kanyang throttle pwede mo na siyang ipasok agad sa kambyo. So meron siyang slider din dito. Ayan. Meron din protection dito sa engine niya. Medyo hard rubber siya ito. At syempre foot peg ng angkasan. So hindi siya masyadong loyal itong motor na to no? Meron siyang angkasan para sa OBR. At ito yung kanyang para sa driver. So 1 down 5 up. So 6 gear din siya. At ito yung lapad ng kanyang gulong sa likod guys. 190 55 17. Ayan.
At syempre monoshock siya guys, ayan oh. Kaya ang ganda ng kanyang suspension. So KYB din yan eh. At meron na siyang ito, tail tie din na din siya, no? Pinutol na dito, inalis na din, pinalitan dito. So ang laki ng tangke niya guys, ano ito. So I think this is 17 liters ang capacity ng tangke na to. At dito sa kanan na ito yung kanyang ito, yung start niya, start stop na switch. And then ito yung para sa mode. And then ito may hazard siya dito. At sa parting kanan, masyadong marami guys button. Maraming switch na ito. So ayan, meron ditong dito sa baba, busina. Ayan. Ito yung cruise control para hindi ka na pumiga kapag nasa mga expressway ka, no? So hindi ka masyadong mapapagod ka to throttle. Ito yung kanyang switch para doon sa cruise control. So meron siya ditong high beam, low beam, at yung pass niya na it din. At meron ditong signal left and right. At na ito yung TCS or traction control system, ano. So ito yung adjustment din. So sa select, na ito may select button din dito. At meron din siyang quad lock, ano, para sa cellphone. At na ito yung kanyang side mirror, ayan. At ayan. So nandito yung kanyang susian guys. Ang gusto ko nito is ayan, mechanical key pa din, ano. So pantay ng mechanical key. At andito yung adjustable ng kanyang front suspension, ayan, KYB. At ito buhayin natin, ano. So ayan, hindi siya color display, pero lahat ng information na kailangan mo is nandito. So sa upper left corner is andun yung clock, which is 4 PM. Na ito yung gear indicator, neutral tayo. So QS yung quick shifter niya, no. At traction control, ito. So may mode na ito, number 3 tayo. Gaya na sabi ko kanina, ito yung pinakamahinang settings, ano. So ito yung kanyang switch. So 1 2, ayan, 3 2 1 1 2 3. So number 3 tayo para hindi tayo magulat, baka tayo magwili, ano. So na ito yung speedometer niya, at ito yung temperature. So yung kanyang fuel gauge na ito sa right side. Ito guys yung kanyang RPM, hanggang 13,000 yung red line niya. Wow. Ayan, so ganyan lang kasi kasimple yung kanyang speedometer or LCD panel. Instrumentation, ito yung clock adjustment. So may reset, ayan. At andito yung ABS, syempre equip siya ng ABS. Ito yung mga icon. So sa ngayon patay yung ating makina, ano, kaya umilaw lahat yan. Ayan, patay muna natin ulit. So ayan guys, yung seat height niya is 825 mm. Ito yung ito yung favorite place natin, ano. Ito, Shell Pugon. Dito tayo nagbablog kasi pwede tayong bumomba dito, walang magagalit, ano. Malayo ang kabahayan, andun yung kalsada, malayo din. So dito tayo bumobomba, dito na rin tayo nagbablog ang ating bike review. Ayan. So let's go. Grabe, dapat nagdala tayo ng earplug. Lakas ng tambucho. So guys, ito na yung matagal nating pinapangarap na madrive, ano. Ito yung Yamaha MT-10. So ito yung King of Kings. Ito yung nasa top of the chain ng mga MT, ano. Master of Torque, the dark side of Japan. Hindi pa tayo nakakatikim ng tercera, no. Puro primera, segunda lang. Grabe, ang lakas ng makina. So guys, sinet ko lang siya sa mode 3, ano. Yung pinakamahina kasi baka magulat tayo, umangat yung gulong natin pag nakalagay sa mode 1. So meron siyang tatlong mode. Yung mode 1 yung pinakamabilis, ano, pinaka powerful, yung pang sports talaga. So 2 medyo malakas-lakas pa din, pero para sa akin napakalakas pa din ng mode 2.
At yung mode 3, ayan. So yun yung pinaset natin, ano. So pwede siya sa rain, mayroon siyang traction control. At para hindi masyadong mag-wheelie. Baka tayo magulat sa lakas ng makina eh. So kanina naka-sniper lang tayo. Pagbalik natin naka MT-10 na tayo. Wow, sana all. Ang lakas, grabe, ang lakas ng tambutso. Bakit traffic? Ayokong dumaan sa bike lane. Sabi mo ayokong dumaan sa bike lane. By the way guys, meron din siyang quick shifter, ano? So kapag kakambyo tayo, hindi na natin kailangan pumisil ng clutch. Grabe, primera lang. Sulit na para sa akin, primera lang. Pwede na. Yung air gasm doon sa tunnel. Bomba-bomba lang ang ating busina ulit. So guys, ito yung first time natin makagamit ng 1000cc na naked bike, ano. Dati ang nagamit natin is sports bike na 1000cc. So ito yung first time na naked bike na 1000cc. MT-10 pa. Wow, grabe. Tinitingnan tayo, nakakahiya. So hindi siya nakakapagod i-drive, ano. At saka ang lambot ng kanyang clutch. Malambot yung clutch, malambot yung cambio, magaan yung manibela, magaan pag tumatakbo na. Medyo mabigat lang siya pag nakatigil, ano. Kasi naman 1000cc. Sarap pakinggan ng ano. Sarap pakinggan ng firing order niya. Cross lane engine inline 4. Nagulat daw siya. Lahat naman nagugulat, kahit ako nagugulat sa lakas ng makina.